Happy day mga ka-DIYs! Welcome to our channel kung saan gagawa tayo ng mga DIY na kung ano-ano pero mostly mga accessories ng sasakyan. At kung first time nyo lang dito, please like and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bago nating DIYs. For today's DIY, papakita ko sa inyo at isi-share kung paano mag-install ng front chain ng Wigo Gen 1. So, tara na! Okay, ito po yung ating subject ng pagkakabitan natin ng front chain. So, unang-una is kailangan natin yung mga tools na maaring gamitin natin sa pag-i-install ng front chain. At saka yung mga gamit din na helpful siya sa pag install mo nito, kagaya lang ng basahan, screwdrivers, screws, stainless screws, drill, at saka yung front chain itself. So unang-una is lilinisan natin yung lugar kung saan doon natin ikakabit yung front chain. Sa paglinis naman po ay kailangan natin ng basahan at saka alcohol. Make sure na wala tayong maiiwang dumi para pag naikabit na natin yung front chain natin, siguradong walang natatrap na dumi doon. Gamit ko lang ng alcohol at saka microfiber. Ito nga pala, fit muna natin. So dito natin lalagyan ng screws, stainless screws, dalawa dito saka dalawa rin dito, so apat bali. At kung gusto mo maglagay ng extra, nasa sa inyo na yon. So i-fit muna natin, tingnan natin kung ano yung magiging hitsura niya before natin siya i-fix. Pag eksakto na at wala nang mga gaps, na check mo na lahat, it's the time to install the first screw. So yung screw na yon ay dito sa malapit sa gulong. So kailangan natin ng stainless screw kasi madalas na babasa tong lugar na to. So iwas lang sa kalawang, kaya yun ang recommended natin na gamit, yung screw na stainless. Habang hinihigpitan natin yung screw, ay siyempre, kailangan hahawakan mo din. Matapos natin ikabit yung isang screw dito sa may bandang gulong, kailangan mong silipin sa ilalim tsaka isusunod mo na yung isang screw sa ibaba or sa ilalim. Support screw po ito. Unang-una po is butasin natin ng 3mm na drill bit. Then after mong mabutas, saka natin ilalagay yung screw natin. Habang hinihigpitan natin yung screw natin, kailangan todo hawak din tayo sa front chain para make sure na hindi siya na di-displace or talagang in place siya habang hinihigpitan natin yung screw.
So after nating ma-screws, mahigpitan yung screw sa ilalim, yung final screw natin, itong malapit dito sa gulong, yung pangalawang screw, bali dito sa bandang to, ito yung pinaka-last natin na ikabit para go na tayo for that side ng front chin. Sa side na to, bali lima lahat ng screws ang gamit ko. Dalawa dito sa banda rito, saka sa ilalim, tatlo. So kung ano man yung magiging paraan mo dito sa side na to, sa left side, so ganun din yung gagawin natin sa right side, pareho lang. So ito po yung last or pangatlong support sa ilalim na screw kakabit natin para talagang pulidong pulido po yung pagkapit ng front chin dun sa bumper natin. Additional screw na lang po ito kasi yung nakaabang naman talaga na pang lagyan ng screw is ano lang doon sa ilalim, dalawa. So ginawa natin tatlo to make it 5 lahat-lahat kasi sabi ko nga kanina may dalawa dito sa bandang malapit sa gulong. So after that, okay na siya. So pwede natin lilipat sa kabilang side na naman. Ganun pa rin po sa kabilang side, lilinisin pa rin natin kagaya ng ginawa natin sa kabila. So after natin linisin yun, so pag ready na siya, yun. Ito nga pala yung pang right side natin na front chin. Lahat po ng chin natin nakabalot po siya. At the same time may rubber na po siya. Hindi katulad nung ibang front chin na kailangan po maghanap ng rubber. Dito sa atin po may rubber na. So, itatry natin i-fit. Tingnan natin yung setting niya. Talagang pag kinabit mo to, make sure na pareho yung placement niya doon sa first side na pinagkabitan natin. So, kailangan talaga natin i-check before natin i-screw. At kapag final at naisalpak mo na yung chin natin dito sa kabilang side, that's the time na kailangan natin siyang i-screw para hindi siya mag-move.
Ganun pa rin po, gagamit pa rin tayo ng stainless screw para mas maganda tingnan at kaiwas din sa kalawang. Pagkatapos dun sa may bandang gulong, dito na naman natin titirahin sa bandang ilalim. Tulad pa rin po ng ginawa natin sa kabila, gagamit tayo ng at least 2.5 to 3 mm na pambutas, saka lalagyan natin yung screw natin. Kailangan po nating hawakan todo po while tightening the screw para hindi po mawala sa posisyon yung ating ikinakabit po. Shout out nga pala sa may-ari nitong unit na to, na kaibigan ko rin, Boss Ramil. Shout out sa iyo. Tsaka sa mga manunood natin, tagapanood natin, especially mga kawigo natin, shout out sa lahat, sa TWCP Cebu chapter also. Shout out sa iyo mga bro, mga kawigo ng Cebu, shout out po. Sana mag-subscribe kayo para dadamihan ko pa tong vlog ko with regards to installation of accessories po. In that way po, lalo po akong gaganahan mag-video or mag-upload ng mga kung ano nung videos regarding nung installation. Pag natapos na po itong ano, itong nasa ilalim na dalawang screws, so balik naman tayo dun sa may bandang gulong, yung pangalawang screw dun, bubutasin na natin para pag nahigpita na, pwede na din tayong pabalik dun sa pinaka final na additional screw sa ibaba. So ganun lang kasimple. Dalawa sa bandang gulong, tapos tatlo sa bandang ilalim. Yun, titibay na yung pagkakabit natin sa front chin natin. So ganun lang po. Sa mga gustong magkabit ng parehong chin or accessories ng wigo na to, mabibili po itong front chin sa Wigo Accessories Cebu. So mura lang po to, hindi po to plastic, ito ay made of fiber po. At sa mga gustong mag-install ng ganito po, kapag baguhan pa lang po kayo, ay siguro need nyo ng assistant po, yung tagahawak. Ako kasi matagal na ako nag-i-install nito, so alam ko na yung mga pasikot-sikot at alam ko na yung technique kung paano ko siya ma-i-install ng maayos na wala akong katulong. But yung first time ko po nito, syempre nagpapa-assist po tayo. Kalaunan po, natutunan ko na rin i-install ng mag-isa. Hindi naman po siya mahirap. Kailangan lang talaga siya ng ano, ng concentration. Ayun. Good to go na tayo. Tapos na po yung right side natin, saka left side. So
ito na yung magiging itsura ng ating Wigo Gen 1 na may front chin installed. So umangas at maangas na siya ngayon. Ah, tingnan nyo. So pag nalagyan na siya ng side skirt o kung ano-ano pa, so siguro mas lalong aangas pa siya. Yun. So masculine na masculine ang dating. Ang ganda tingnan. So sa mga may Gen 1 dyan, feel free to contact po Wigo Accessory Cebu para naman po matry nyo tong front chin natin para sa Gen 1 po.